guys, welcome to my channel. Ngayon po, ako po ay mag-open po ito. Natanggap ko po na prize. Prize po sa, galing pa sa isang fanatics. Sana guys. Simulan ko na po yung pagbubok. Okay lang. Natanggap ko ng prize. Very excited ako. Ilang araw ko na hinihintay ko ito. Ngayon lang ko lang po na natanggap. Grabe, excited na ako. Grabe ito. What's this? Talagang balot na balot siya. May nakalagay fragile. Oh, tama mo kasi may ano pa, may mag siya. Grabe siya. Nag-deliver ko ay GMT. 1, 2, 3. Napaka ano talaga. Sobra. Sobrang ano talaga. Sobra siyang pak na pak. Bulot na bulot. Oh, wow. OMG. I see. Excited. Oh, no. So, here. Thank you, Joyan Fanatics. Happy anniversary. Natanggap ko na po ang prize from Joyan Fanatics. Thank you so much sa admin at sa mga moderator. Look! Ito po ay wait lang. So, grabe ito. Nasaan na-open niya dito? Ano ba yan? Excited ako. Grabe na po. Ay, lalibang siya. Tutibang siya. Ito siya po. Tutibag. Ito siya. Tapos, may siyang, ano siya, yung pang, hindi nidikit siya sa rep. Ito. Tapos, may picture pa siya. Hindi pa alam. Picture niya po ng aming idol. Dikit sa rep. Tapos, ito may t-shirt pa. Kompleto. Yes. So, cute. I like it. Black, color black. Ito siya. Yes. Thank you so much. Tapos, meron pa ito. Fragile talaga siya. OMG. Excited ako kasi ito po yung pinila kong picture na ilalagay dito sa mind. Tsaka sa chin. Ito na. 1, 2, 3. Grabe, simula nung nasa pala ako sa games ng Joyan Fanatics. Napaka-excited ko po. So, inaano ko hinintay ito. Ito na. 1, 2, talaga siya. Sa bagay kasi ano siya, mag siya, mababasag kaya pinakabalot-balot naman ito. Hindi ko ito gagamitin. I-display ko ito. Ito keychain. Keychain siya. Ano siya, maliit palaki siya. Dalawang keychain. This here. This one. Pin. Oh, yeah. Pin siya. Bakit mo nga aming idol? Ay!
sakto lang yung t-shirt na ano, sabi ko small. Ito lang siya. Really, ano, ito. Yung free. Ito yung pinakang nabili ko. Ito yung pinakang keychain. Yung isa. Ito yung kasama po siya na panalunan ko siya. Ang dami. Thank you so much. This one. 1, 2, 3. Ay! No. Ito po yung nabili kong picture na ipapalagay ko sa keychain. Yan. Wait lang po yun. Open ko. Here! Chan, chan, chan! And then, back to back siya. Likod. Yan. I really, gusto ko talaga. Grabe. May pangalan pa. May pangalan pa ng idol namin po. Jorian. Ito. Pangalan siya. Tapos ito, isa meron din. Pangalan ko. Ito, pangalan ko. Jorian. Tapos Jorian. Yun, hit talaga. Ito yung napili kong picture na ilalagay sa keychain. Send po sa kanila ng picture para ilagay sa keychain. Tapos last but not the least. Tan tan tan. Sila ko din, pinili ko rin po yun, pinila ko yung picture ng sa mag. Grabe, second na. Ako nakapili na yung lalagay niyo ko dito. Tanan. Ito po ang nakalagay, Jorian Fanatics. Yan. Grabe. Yung ano niya po sa Jorian Fanatics. Nakalagay sa din sa thank you. Open ko na po yung mag. Ayaw ko po siya ikat. Kaya gusto ko siya hindi ko po ma-open yung kailangan ko talaga ito. Hindi dito ko na-open sa kabila. Dito na lang. Para hindi mapunit. Ito lang. Chan. Oh, cute. Tapos mag siya. Ayun na. Thank you so much, Jorian Fanatics sa pagsali ko po dito sa games na hindi ko na-expect na mananalo ako dito. First time ko nakasali po dito, pero saan pa rin po ako sa Jorian Fanatics. Ayan po. Ito na po yung aking mga napanalunan. Ayan. Keychain. Ang cute talaga niya dito sa napili. Ito po, new talaga. Chan. Ayan. Kasi ito, pinakang ang galing talaga. Thank you so much po, Sis Merlin. Thank you so much. Eto, cute sakto siya. I like ng, talagang paborito ko yung kulay black na t-shirt. Ayan. Chan. Thank you so much. Bye-bye. Thank you for watching.